Ay mga paps, good morning good afternoon day kay hapon naman day. Nato na sa mga paps. Biyahin sa ta kay wala may ulan. So magtuyok tayo din sa syudad mga paps. Update lang ko niyo kung asa may mga turon mga paps. Mga paps, nakakuron din sa may Banawa, sa may metro. Bago ng metro din sa Banawa mga paps. Paseo Arsinas. Paseo Arsinas ang pangalan din sa ilang metro mga paps. Gago! Bago pa ni ka-open, wapay 1 month. Dua pa kasimana, tulo ba kasimana mga paps. We. Dapit na mga paps. Mo ni ang rustan sa una. Giusab. Gihimo ng kuan metro. Gapo pertengahan dari mga paps. Banawa. Kung mag-shopping mo mga paps, ari mo diri sa may Banawa kay dool ra sa Guadalupe dapit. Pabor kayo diri mag-shopping. Metro diri bago ra ning open. Toyok lang. Na mga paps, metro supermarket. Bago pa na yung open mga paps. Barato mo balik yan dito bago pang open.